Good morning, guys. It's Thursday, 9:43 o'clock in the morning at nakabalik na kami from Atlanta, Georgia. So, pupunta tayo ng food bank para mag-volunteer. So, ang haba ng biyahe namin, guys, 10 to 12 hours kasi nag-stop-stop din kami. So, I decided to volunteer kasi malaki din yung naitulong ng food bank sa amin nung nawalan ng trabaho si asawa ko. So, dito kasi sa US, guys, meron silang mga charity organization na ganyan, na mimigay ng mga pagkain sa mga tao na is mga poorest of the poor na mga kababayan natin. So, ganyan. At malapit na ako. Yung schedule ko is 10 to 2 o'clock in the morning. 10 o'clock in the morning till 2 in the afternoon. At basta, first time ko ito, guys. Wala namang kong nagawa sa bahay. Nakakapagod yung biyahe, pero nakatulog naman ako ng maayos after dumating kami ng Georgia. So, malapit na ako. Andito ako sa Hammond. Ang biyahe pala natin, guys, from the house is 20 minutes. Umalis ako na mga 9:17. So, it's 9:44 in the morning. So, see you later, guys. Itatry ko mag-video. Try ko lang kung pwede. Kung hindi, so, wala ka tayo magagawa. Ayan, guys, yung mga tao nakapila na dito kasi nag-open sila ng 10 at maghahanap tayo ng parking. So, I tried na maaga ako makapunta pero kon pa rin. Almost 10 o'clock na. Yan, mga sasakyan nakapila yan para kumuha ng kanilang mga supply, monthly supply. Andito na ako, guys. Curious ako kung saan ako magpa-park. So, dito nakapark na naman yung mga sasakyan. At papasok lang tayo. Ayan, guys. Tapos na tayo. Madali lang kasi yung na-sign ako sa Kwan, sa Hot Meals. By Kwan siya, by Styrofoam. So, tatlong klase ng food. Merong biscuit, merong jambalaya, tsaka yung cookies. So, yung jambalaya, guys, is mix siya ng rice with sausage, with chicken, tapos parang iba sa ating kasi sticky rice yung ginagamit natin pang Valenciana, tawag dun sa Ilonggo. Pero dito yung jambalaya, yung talagang plain rice lang siya. Tapos, yun lang, guys. So, maybe mga 20 to 25 people yung nag-work dun sa loob. Iba naman yung para sa dito sa labas na kumukuha ng mga kuha natin. Yung kumukuha ng food packs nila. Iba din yung nagsaserve ng mga groceries. Iba din yung nagpapack ng groceries sa loob. So, ayun, ang sarap sa feeling kasi nakatulong tayo. Pag maka-free time, ako babalik ako dito para mag-volunteer. Dami pa rin ang kapila. Hanggang 1 o'clock sila dito, guys. Basta masarap sa feeling, guys, na nakapag-contribute tayo ng konting tulong. Kasi tumutulong din sila at natulungan din kami. So, kahit konting sukli lang man ay nakapag-kwan tayo sa community.
expected ko talaga mga alauna or alas dos pa matatapos. Pero ang bilis namin. Parang nasa factory ka lang ng food eh. Kasi sunod-sunod lang iba yung styrofoam, iba yung naglalagay ng rice, iba yung naglalagay ng sauce, eh, ng tawag doon, ng biscuit. So every week, guys, meron silang Tuesday tsaka Thursday yung releasing ng food pack. So, kung makatime ako, babalik ako either Tuesday or Thursday. So, ayun guys, basta ang bilis lang. Tapos ako na-assign ako sa paglagay ng kutsara pag close, tapos iba din yung nagpa-pack. So every plastic bag merong kwan. Hindi na ako nag-video doon kasi baka bawal, confidential naman yung sa loob ng kwan. Ayun, at tumulong na rin ako maglinis. So parang okay naman, tapos na. So kaya umalis na ako. They said na they're expecting me to go back. He said, pag makatayang babalik ako. So sarap lang sa feeling, wala pa naman akong ginagawa. So, ito na lahat yung ating harvest. Dami nating siling na buyo. Meron pa tayong lalagay natin sa gulay. Yan.